Hello guys! Nakikita nyo kung ano tong pinapakita ko. Magre-rebond tayo ngayon. Pero isang vlogger na monetized channel po siya. Ang bisita ko. Tapos ang gagawin ko ngayon is i-rebond siya ng Extenseo. Paghahaluin ko po tong Ahglow sa Extenseo. Kung anong effect sa buhok niya. At iba-Brazilian din natin using Brazilian blowout na sikat sa Facebook. Ayun. Tatawagin na natin ang ating bisita. Ayan! Si RANNIE Kanyada nga pala, yung channel niya, ilalagay ko dyan yung link below para yung channel niya makita nyo kung anong yung link niya. Promote mo yung channel mo, sis. Ayan, so mag-subscribe po kayo sa aking channel. Ayan, RANNIE Kanyada po. At ang content ko po is makeup. Ayan, manood po kayo and don't skip the ads. Thank you! Eto, dahil ako lang po ang mukhang naligo. Ito yung hair niya kasi. Ito yung iano namin, may kulay yung buhok niya. Yeah. So, i-rebond namin, iba-Brazilian rebond po namin siya. Pero paghahaluin ko po yung Extenseo at Ahglow. Ayun, paghahaluin natin sa buhok niya kung kaya. Ayan, wait lang po guys, isa-shampoo lang po natin yung buhok niya. Wait, babalik po kami. A few moments later. So, ito po, tapos na po akong naligo. Estes siya po. Tapos na po siyang nag-shampoo. Ito yung hair niya. So, blower lang po namin guys. So, ito yung buhok niya po. Sige, ganyan ka lang. Parang magkukulang. Ito siya, oh. Ayan po yung buhok niya. So, paghahaluin ko lang tong Ahglow, tapos tong Extenseo, at mamaya gagamitan natin ng KERATIN Brazilian blowout. Ayun, wait lang po. Paghahaluin ko lang po. So, ganyan lang po. Paghahaluin niyo lang po yung dalawang products. And the next is yung isa, yung Extenseo. Extenseo ba yan? Extenseo. Extenseo. So mix lang po, ganyan po pag mix. Dapat counterclockwise at clockwise yung pag-mix para mas mabilis siyang mahal. So makikita po natin yung result mamaya. O diba? Ito na yung buhok niya. Nagsuklay na daw siya. Nagsuklay nga ba siya? Diba? Diretso ko lang. Tingnan naman na natin yung lumilipad. Wala, doon ka umarap. Hindi ata dyan yung ano. Mamaya. So, bahala. Ba't yung ang ininom? May asawa yun? Yung ibon niya. Lahat naman. Lovebird kasi yun, di ba? Lahat naman, diba? Halos lahat. Kahit hindi Kayo na lang, tayo. kayo lang hindi. O, diba? So, gamit tayo ng gloves dahil wala kaming nabiling gloves. Ito po yung gloves na binili niya. So, marumi po yung kamay ko kasi nagkulay ako kahapon ng black.
may nagpakulay sa akin. Kasi wala akong gloves kahapon, so narumihin yung kamay ko, pati na rin yung pagkatao ko. So, ang a-applyin muna natin yung regrowth. Ang regrowth na tinatawag is yung kulot. Yung kulot, yung dati kasing nariban, hindi muna natin i-apply. Mamaya natin siya applyan. Next time, i-try naman natin yung mauna ang kulay bago riban. Sige lang, dyan, relax ka lang. Relax ka lang dahil ikaw ang monetized channel. At ilang subscribers ka na, sis? 2,100. O, 2,100 subscribers na daw siya. Samantalang ako, kaunti lang. Ooh, 4K! Sana all. Yung challenge natin, kapag sino yung unang maka 10K. Sige. Huwag nilibre. Sis, diretso ka na. Huwag mong isipin ng bukas, isipin mo ngayon, nakasama mo siya. Para ma-enjoy mo. Huwag mong isipin mawawala siya. Kasi pag iniisip mong mawawala siya talaga. Pero pag hindi mo iniisip at in-enjoy mo lang ang life, makikiride on din ang panahon. Pasok! Q&A. Diba, humuhugot si Ot kasi. Ginoon. Yung may toy. Oh, hindi lumawag kasi. Sino yung auntie mo? Si Ante Albi. Bakat. Ayun, shoutout pala kay Oli si Elay's Oli Vlogs. Ayun, ang content niya is nagpro-promote siya ng mga bags, nagre-review siya ng mga bags, Louis Vuitton, ganon, mga Hermes, ganon, ang mga nire-review niya. Louis Vuitton? Yeah. Ay, siya. Baka naman, sponsor. Mami Denla. Oo nga no.
Baka naman Ahglow sa Kabayo Extenseo. Pa-sponsor naman dyan. Baka naman. Ano mo, itag mo yung mga ano sa link. So ayan po, na-applyan na po lahat. Hintayin na lang po natin ng 30 minutes bago natin po banlawan. Kaya hintayin niyo po kami. A few moments later. Hi! So ayun guys, na-control ko na po pababa yung buhok ni Miss Vlogger. Ayun. Kinontro ko yan. Tapos na po kasi yung 30 minutes. So, ilalagay na namin si abot nga. Si FUSSION. Ito, ilalagay na namin si FUSSION. Pero, babanlawan po na namin yung buhok ni ate vlogger. Ayan. Vloggeries! Si vlogger Local. at tiktokeris din. TikTokeries. Babanlawan muna po namin. Saka namin po ito ilalagay. So, banlaw lang po kami guys. A few moments later. So, ito na po siya guys. Nabanlawan na namin. Kailangan lang namin patuyuin ng walang nalalaglag tubig. So, dahil dalawa kaming vloggeress, siya munang magpapatuyo ng buhok niya. Tapos habang naglalagay ako ng pang keratin, pang love fusion sa bowl. So, shake muna. Punas-punasan mo muna sis. Ikaw muna magsalita habang nilalagay. Hello! So, ganito pala yung feeling pag nare-rebond, Chos. So, pang dalawa ko na tong rebond. Una, siya din lang yung nang rebond sa akin and nagpakulay ako noon with Brazilian na din, ayan. So, masakit lang siya kasi talagang kulot yung hair ko. So, makikita natin yung result niya mamaya. Kasi, rebond with Brazilian po yung ginawa ni Denla Eritch. O vloggeries. Alam mo ba sis, sa ibang bansa, Ganyan. sa Canada, taglagas ngayon doon. Malapit na rin ang taglamig doon. Ng buhok? Hindi. Ng mga puno. Nag-wisit. So ayun, kailangan daw emulsify, kaya suklay-suklay muna natin to hanggang magpantay yung mga nailagay nating treatment, yung Brazilian. Hintayin natin to ng mga 30 to 45 minutes yung nakababad yung Brazilian bago natin to i-blower. Wala na pong banlawan guys. Diretso plancha na. Tignan natin kung effective. Effective pala. A few moments later. Ayan po, ate girl, ikaw muna magsalita. And so yung feeling po, makikita po natin mamaya yung result, kung effective ba yung ginawa niyang eksperimento sa aking buhok.
Kasi nga, zero balance naman po yung babayaran ko dito. Kaya bahala na po siya kung ano yung gusto niya gawin sa buhok ko. Ang importante is may straight. Laway ko, tumalsik. Ayan, so, wait lang po natin siya ng mga 30 minutes. 30 minutes ba? Basta ewan ko kung anong ilang minutes to. Basta, makikita natin yung result niya mamaya kung effective ba yung ginawa niya. Kasi, dalawang product yung pinagmix niya and Brazilian. So, isang beses lang namin siyang binanlawan. Nung una, nag-shampoo ako and blinower niya. Next is in-applyan niya yung dalawang product, which is yung Extenseo and yung isa, hindi ko alam yung isa. Nakalimutan ko yung pangalan. And yun, doon namin binanlawan. And this is the last. And yun, so isang plancha lang siya. Unlike sa ibang rebond is parang, di ba, dalawang planchahan and dalawang applyan, ganun. Depende pa sa mga color, ganun. Minsan 3, ganun, minsan 4. Kaya makikita natin yung result niya mamaya. So stay lang kayo dyan, guys. Papakita namin yung result niya mamaya. And then i-rate nyo siya, guys, kung maganda ba siya para sa inyo. And i-rate ko din siya mamaya. A few moments later. Sabi niya ko, vlog ka na. Bigyan lang mo mag-vlog-vlogger. Vlog-a-grag! So ito, tapos na yung ilang minutes na yun? 30 minutes? 30. Ay, Hi guys! By the way, I'm Sanaya. I'm back. Sanaya daw, di ba JR? Sabi nga ni John Lloyd, siya daw si Shella May. Ako yung nagtitinda ng balot. Ngayon mayari na, owner na ako na ngayon ng milk tea. Baka gusto yung mag-franchise. Mura lang po, 8.9. Ayan, shoutout nyo mo yung ano nyo. Lalagay ko yung page nila ng milk tea. Ito yun, oh. So, blower lang po namin, guys. Patayin mo nga, sis. Ha? Patayin mo nga. A few moments later. Hello guys, so ito na yung buhok niya, na blower na namin po. Ito, medyo nag-straight na kumpara kanina. Ayan. So, planchahin lang namin yung buhok niya. Sa section ko lang po. Ayan po siya. Ganyan siya kanipis. Paplansyahin ko lang po. Habang yung isang kasama namin nag-ML. Mahilig siya kasi sa ML. As in magagandang lalaki. May rama ito nga, Mia. Dadak na
sis. Mas natin ang bakto. A few moments later. Nasaan yung sukla? Akin mo yung sukla! So, ayun guys. Tapos na po kami nagplancha. Ayan. Ayan o. O, diba? So, ayun po. Tapos na ang Brazilian ribbon namin gugupit at ayan si ate girl. So, anong masasabi mo sa buhok mo? Very, i-rate ko siya, I think, sagad na natin, 10. Ayan. Ay, chef. Siyempre, ayan. Di ba first time mo lang siya sa akin trinay itong itong emerald na to. Kaya, thank you dahil napaganda mo ulit ako. Salamat Love Fusion. Ayun. Tapos salamat din kay Ahglow at kay Extenseo. Baka naman po pa-sponsor. O baka naman Love Fusion KERATIN, di ba? Perfect. Power po. Ayun. Kaya sis pa sabi naman subscribes ako. Ayan, so paki-subscribe po si Mami Mitch. Ayan. And don't skip the ads. And click nyo na din po yung notification bell para updated kayo sa mga bago niyang videos. Ayan po. Ay wait lang pula. Ay wait lang pula. Ay wait lang pula. Ay wait po pa lang pala. Wait po, ang tawag nito. Sa gusto pong kung anong brand ang gusto nyo pong itry sa akin, comment lang po kayo down below. Itatry po natin sa iba-ibang mga customer. Pwede rin po kayong pumunta dito sa bahay at kunin yung mga gamot nyo. Itatry ko po sa buhok nyo para makita natin kung effective nga ba yung mga gamot na mga pinili nyo. Thank you po. Ginagawa niyo dali. Ayun, so ayun. 2 oras ko kasi itong plinansya. Gutom na rin ako. Hindi ko na malayan. 2:00 na pala. Kanina nagsimula kami mga, anong oras ka ba dumating? 8? 8 daw siya dumating. Ayun, syempre nagpapabebe. Tapos kachat ko pa si kaaway, si best friend. Ayun. Ayan, so thank you so much.